isa namang pinaka-panibagong araw sa ating lahat. And of course, right now, and welcome po kayo, Kamdalians. Pasok po kayo. So, yung umagang ito guys, ayan, magpa-vlog tayo guys. Using the Tiboli instrument which is the, hindi ko alam kung anong sa Tagalog to, pero ang alam ko sa English nito, guys, is wooden mortar and pestle. Ayan, so ito yung gagamitin natin sa pag-ano ng rice. Ayan, without further ado, ayan, let's start. Pagpasensya po yung aking background ha. Medyo maingay sa labas. Kaya kasi dito tayo sa probinsya. Sa probinsya tayo ngayon. Kasi ito yung buhay dito sa aming probinsya guys. And then, yun, simple lang yung buhay dito sa aming probinsya. Dude, pabalik-balik na lang tayo sa probinsya. Ayan, so let's start. So una natin is, ayan, ito yung gagamitin natin. We have the rice. Ayan, so i-open natin guys ang ating rice. Ayan, isang sakong palay. Ito yung gagamitin natin sa pag-open. Kasi ilagay na natin dito yung ating rice. And so ipapakita ko sa inyo kung paano namin gagawin ito gamit yung ating mga instrument, which is the Tiboli instrument. So ayan, ilagay na natin yung ating rice dito, yung ating palay. Ayan, rice ba o palay? Ayan, so ganito lang guys yung ano, i-ano lang natin ito, ganyan. Ayan, pabalik-balik lang. Kailangan talaga natin ng mataas na energy. Pasok! Kailangan talaga natin ng mataas na energy. And of course, napakaganda nito guys kasi parang nag-exercise lang tayo gamit ang ganitong proseso. Exercise lang. O, tignan nyo yung mukha ko ngayon, napakahagad ko. And then, pinapawisan ako guys. Pinapawisan ako. Talaga guys yung buhay dito sa aming probinsya, sobrang simple, kayak lang yung pamumuhay ng mga tao dito because they are contento, yung parang tinatawag natin contento lang sila sa buhay na kung anong meron sila. Parang nag-exercise lang ako ngayong umagang ito. Parang ilang push-up lang yung narating ko guys. Sobrang, baka magka-muscle ako nito. Lake Sebu is masasabi natin that they are sobrang na-preserve nila yung kultura or the way of living ng mga tribo dito sa Lake Sebu. And of course guys, alam nyo ba, Lake Sebu is sobrang napakaganda because of its nature, culture, and the thrilling adventure. Kaya nakilala ang Lake Sebu because of that three aspect. Gusto ko rin magbigay ng pasasalamat sa mga subscribers ko. Thank you for the support. And yung mga faithful na subscribe, ano ba? Huwag nyo rin akong pababayaan guys. Diba? Huwag nyo rin akong pababayaan. Pagkakasama tayo sa hirap at ginhawa. Sa hirap at ginhawa, magkakasama lang tayo.
And always remember na mahal ko kayong lahat. Hindi ko ginagawa tong vlog na to para magpasikat. Hindi ko ginagawa yung vlog na ito para kumikita sa YouTube. And then ginagawa ko ito para magbigay ng inspirasyon sa iba. Since I am pure-blooded at Tibolid, ginagawa ko ito para maka-inspire sa iba. And then I just want to share my culture, yung aming tradition, and yun, lahat ng na-experience ko everyday, I just want to share. Gusto kong i-share yun lahat sa inyo. So ayan guys, tapos na tayo. Ilang years tayong naghintay, tapos na tayo. And then, ito na, gagamitin natin ito. Ayan. Ayan, so iyan na natin yung ating yung kanyang mahiwagang box. Mahiwagang box. Anong kinalaman ng box dito? Ayan, be sure po na ayan, sa hindi pa naka-subscribe sa channel ko, ayan, be sure that to click the subscribe button para ma-notify kayo sa mga upcoming videos na i-upload ko. Ayan, sa mga 127 ka na subscribers, thank you so much for the trust. Mahal na mahal ko kayong lahat, guys. Mahal na mahal ko kayo. Ito na guys, yung ating finished product. Ayan na. Ito na. Ayan guys. Ayan sa mga kamdalistas natin dyan. Thank you so much po sa pag-subaybay sa mga videos ko. And of course, see you on my next vlog. Thank you so much. Bye-bye!